YouTube channel for today's video ko tayo na live. So yan, kukuha muna ako. Yan. Yung ball natin. Meron na. Hindi lang inisip. Ang dali lang nga. Ang kailangan natin ay ball. Ano kayang spoon? Spoon. Galing Jollibee. Kasi nagpa-Jollibee sila magkatid. Hindi kayo magkatid ko. Ano kaya yung gawin natin? Tignan ko sa list ko na. So, yan guys, nakapag-isip na ako. Green fluffy slime. So, yung color nito kaya natin. Kukuha lang ako ng DIY sugar foam natin naman. Guys, kung maubos itong glow, hindi na ako bibili ng jumbo. Mga ganito na kalaki, yung 50 pesos. Tarang ko na yung mga bibilin ko mga glue. Kasi, ang mahal guys ng jumbo glue. Diba? So, tag 199 pero 300 na yung tinatawag ko dyan. Para, kasi, unahin ko pa na slime PH, P-Limes at Char Slime PH. Yan yung orderin ko na. So, lagyan na natin yung kanina gumawa ko, hindi ko na-vlog. Kasi ayaw ko i-vlog. Oh my gosh, naparami. Pag maubos ito, bibili ako muna ng maliliit. Ay, napapalas. Para safety guys, kasi yung mga bunso kong kapatid nandito, diba? Hindi na siya guys. Hindi na karot. Ng green. Ariel lang. Ariel. Oh my god. So yan. Lagyan mo at yung second step sa beginners. Lagyan na natin siya ng ayan. Kasha dito yung spoon na maliit. Diba? Wait lang guys. Nagamit ko din ito sa arts namin. Dinadala ko minsan sa school. Minsan hindi na lang. Naghihiram ako talaga kay ate ko naghihiram. Third step ko yung DIY sugar foam. Ayoko na second step. DIY sugar foam kasi guys. Parang trip ko lang. So, lagyan na natin siya ng DIY sugar foam. Wait lang. So, ito na siya. Oh my gosh, ang hirami. Oh my gosh. Paano ko ito po? So guys, I'm back. Nagyan ko na siya. Yung chocolate pala siya. Magawa tayo ng next. Hindi mo na ako magagawa. Bukas na tayo.
pasok na. Lagyan na natin siya. Yung fourth step, lagyan na natin siya ng activator. Hindi ko na siya lalagyan ng water kasi hindi naman ako nagsabi, diba, na jiglihin ko. Kaya, shout out kay Jaira Grace. Sorry Jaira, hindi ko, yung water slime ko, na ginawa, hindi ko siya na-shout out, nakalimutan ko. So sorry, pero shout out ko na kaya Jaira Grace Dani. Ngayon siya. So, babalikan ko lang kayo kung natapos na siya, guys. So, lagyan ko na siya ng konting activate. Ito lang. Para may bango naman siya na konti. Yan lang. Tigyan natin siya ng water. Ay, hindi ko siya nabuksan dito. Kaya ko lang siya. Yan lang. So, babalikan ko lang kayo kapag nag-asito ba siya niya. Oh my gosh. Yung buhok. Wait lang guys ha. 1, 2, 3. So ito na siya guys. Yung green fluffy DY shaving foam. Hindi ko na siya muna i-post kasi wala tayong glow. Di pa ako nakapag-glow. Next time naman. Baon ko kasi iniipon ko. At saka yung inaano ko, pinapaano sa mga kailangan natin sa slime. Minsan, wala kang siya kung mga kailangan sa slime. Kasi dyan, sorry guys. Yung sapat. Ay, dali. Yeah. Good. Malaglag ka. So, next time, gagawa ako ng DY coloring natin. Bangan niyo ko. I-try it ko lang kapag kaya mag-color sa slime. Yan. Ayan, 15%.
may school bukas eh. Hindi na tagal ko pala singilin. Hindi ko ito ma-edit. Pero meron tayong new intro. Ang dami na akong vlog na hindi na-post kasi walang load. So, abangan nyo na lang kapag makapal-load ako. Unahin ko yung pinakauna kong ginawang slime. Yan, ito yung huli. Pero, yan. Intro mo na yung unahin ko. Baby. Yan siya. Dito na ako, guys. So, yan, guys! Thanks for watching. If you like this video, make sure you subscribe it. Bye! See you next time! Vlog it!